Dasalin natin ngayon ang Angelus. ng Angelus. Sa ng Ama, ng Ama at ng, ng anak, at anak at ng, ng Espiritu, Espiritu Santo. Santo. Amen. Ang Anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria at siya ay naglihila lang ng, ng Espiritu Santo. Santo. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa, Santa Maria, Maria Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami, kami mamamatay. Amen. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap na wa sa akin ang ayon sa wika sa mo. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung, kung kami mamamatay. Mamatay, Amen. At ang salita ay nagkatawang tao, at, at nakipamuhay sa atin. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at, at kung, kung kami, kami mamamatay. Amin. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami maging, maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Ni Manalangin tayo. Panginoon, naming namin Diyos, kasihan mo nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pamamalita ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Heso anak mo, Pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus, papakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na magmuli sa kaluwalhatian sa langit, alang-alang kay Heso Kristo, na aming Panginoon. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, -unang ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa at ng Anak, at ng anak at, at ng, ng Espiritu Santo. Santo. Amen. Amen. Tumudulog kami sa lilim ng iyong pagsasanggalang o banal na ina ng Diyos. Huwag mong hindi pansinin. Uy. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa maong ating mahal. Siya nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan. Simulan natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumain yung lahat. At yun rin. Mga kapatid, Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha kong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, saklaw mo ang mga namumuhay sa daigdig, pati ang mga pumanaw, at sakop ng iyong kagandahang loob ang lahat ng kinapal. Kami ngayon ay nakikiusap para sa mga yumao upang magkamit sila ng iyong habag at patawad at sila ay makaharap sa iyo ng nagpupuri at nagagalak. Sa pumamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Umupo po ang lahat. Pagbasa mula sa Aklat ni Propeta Daniel Noong mga araw na iyon, si Haring Belsasar ay nagdaos ng malaking piging para sa sanlibong tagapamahala niya. Nang kasaklukuyan silang nagiinuman, ipinakuha ni Haring Belsasar ang mga kagamitang ginto at pilak na sinamsam ng ama niyang si Nabucodonosor sa templo ng Jerusalem. Ipinakuha niya ang mga ito upang inuman nila ng mga mahalika ng kaharian, mga tunay na asawa at mga aliping asawa ang mga kagamitang ginto at pilak na sinamsam sa templo ng Diyos ay dinala nga sa bulwagang pinagdarausan ng piging. Habang sila ay nagiinuman, sinasamba naman nila ang kanilang Diyos-Diyosang ginto, pilak, tanso, bakal, kahoy at bato. Walang ano-ano, lumitaw ang isang kamay at kitang-kita ni Haring Belsasar na ito ay sumulat sa pader ng palasyo sa tapat ng kandilero. Dahil dito, nangalisag ang kanyang mga balahibo at namutla siya sa matinding takot. At ipinatawag si Daniel at iniharap sa hari. Sinabi nito kay Daniel, Ikaw ba ang Daniel na kasama sa mga binihag ng aking ama mula sa Huda? Nabalitaan kong suma sa iyo ang espiritu ng mga banal ng Diyos. May pambihirang talino karaw at kaalaman. Nabalitaan ko na marunong kang magpaliwanag ng mga bagay na tulad nito at mahusay kang lumutas ng mga palaisipan. Ngayon, kung mababasa mo at maipaliliwanag ang sulat na ito, pararamtan kita ng purpura. Kukuwintasan ng ginto at gagawing pangatlong tao sa kaharian. Sinabi ni Daniel sa hari, Mahal na hari, huwag na po ninyo akong bigyan ng anuman. Ibigay na ninyo sa iba ang sinasabi ninyong gantimpala. Babasahin ko na po lamang at ipaliliwanag ang sulat Nagpakataas kayo sa harapan ng Panginoon. Ipinakuha ninyo ang mga kagamitan ng kanyang templo at ginamit sa inuman. Bukod doon, sumamba kayo sa mga Diyos ninyong yari sa ginto, pilak, tanso, bakal, kahoy at bato. Mga Diyos na hindi nakakikita ni nakaririnig. At ang Diyos na nagbibigay sa inyo ng buhay ay hindi ninyo pinarangalan. Kaya ipinadala ang kamay na yaon at pinasulat sa dingding ng inyong palasyo. Ito ang sulat, Mene, Mene, Tekel, Parsin. Ito naman ang ibig sabihin, Mene, nabibilang na ang araw ng iyong kaharian pagkat wawasakin na ito ng Dios, Tekel, ikaw ay tinimbang at nagpatunay na nagkukulang. Parsin, ang kaharian mo ay mahati at ibibigay sa Medya at Persia. Ang salita ng Dios. Salamat sa Dios. Dakilain at papurihan ang puong may magpakailanman. Dakilain at papurihan ang puon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon, araw at buwan. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilain at papurihan ang puon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon, mga bituin sa langit. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilain at papurihan ang poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon, mga ulan at hamog. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilain at papurihan ang poon man. Purihin ninyo ang Panginoon lahat ng hanging umiihip sa sandaigdigan, awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilain at papurihan ang poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon, apoy at init. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilain at papurihan ang poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon na nakapapasong init at matinding lamig. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilain at papurihan ang poon magpakailanman. Tumayo po ang lahat. Aleluya, aleluya. Manatili kang matapat hanggang iyong kamatayan, pagkat buhay aking bigay. Aleluya, aleluya. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Darakpin kayo at uusigin kayo ay dadalhin sa mga sinagoga upang litisin at ipabilanggo at dahil sa akin ay ihaharap kayo sa mga hari at mga gobernador ito ang pagkakataon ninyo upang magpatotoo tungkol sa akin ipanatag ninyo ang inyong kalooban huwag kayong mabalisa tungkol sa pagtatanggol sa inyong sarili sapagkat bibigyan ko kayo ng katalinuhan at ng pananalitang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway ipagkakanulo kayo ng inyong mga magulang mga kapatid mga kamag-anak at mga kaibigan at ipapapatay ang ilan sa inyo. Kapopootan kayo ng lahat dahil sa akin. Ngunit, hindi mawawala ni isang hibla ng inyong buhok. Sa inyong pagtitiis ay tatamuhin ninyo ang buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Patuloy po ang ating pagninilay tungkol sa katapusan. Nito mga nakalipas na araw, ang ating mga pagbasa hanggang sa araw na ito ay tungkol sa katapusan dahil sa nalalapit na katapusan ng kalendaryo ng ating simbahan. Sa linggo po, tayo ay papasok sa bagong panahon, sa bagong kalendaryo ng liturhiya, liturhika o liturhiya ng ating simbahan na sisimulan sa Adviento. Kaya naman, ang ating mga pagbasa sa araw na ito tumutukoy din sa tema ng katapusan. Ngunit kung nung mga nakalipas na araw tungkol sa paghahanda sa katapusan, ngayon naman ituon natin ang tema ng katapusan tungkol sa pagbabalik-tanaw sa buhay. Tema ng katapusan pa rin, ang tinutukoy ng ating mga pagbasa. Pero, hindi na sa paghahanda, kundi tungkol sa pagbabalik tanaw sa buhay. Simulan natin sa kwento ng buhay ni Haring Belsasar. No? Ang ganda ng kwento ni Haring Belsasar na maaring makita natin yung ating mga sarili sa hari. Itong Haring ito pinakamataas na pinuno pero natamo niya ang posisyon ng pagiging hari nang dahil siya ay anak ni Haring Nebuchadnezzar. Kung totoo Sen, hindi niya pinaghirapan yung kanyang titulo, minana niya kasi siya ay anak ng hari siya ay nagkaroon ng oportunidad na maging hari dahil sa tatay niyang hari. Nagkaroon ng oportunidad, nagkaroon ng pagkakataon na maging hari. Ngunit sa kabila ng ito, namuhay siyang marangya, nagsisiinom, nagsasaya gamit ang mga mamahaling gamit at higit sa lahat, sumasamba sa Diyos-Diyosan. Kung titignan ang naging buhay ni Haring Belsasar, pasasa ang buhay. Sayang no? Oportunidad na niya na maging hari at pamunuan ang kanyang bayan. Pagkakataon niya na maging hari, pero sa kabila ng yon sinayang sa pagpapasasa sa buhay. Sana, ginamit niya sa kabutihan. Diba? Opportunity mo na eh. Hindi ka na nga naghirap maging hari. Ang gagawin mo na lang, magpakahari. Dalhin sa kabutihan ng mga tao. Gumawa ng magagandang programa. No? Opportunidad mo na. Hindi mo na nga pinaghirapan. Huwag mo na nga sanang sayangin. Pero hindi ito ang ginawa ng hari. Sa kabila nun, nagpasasa at nabuhay sa marangyang buhay. Kaya naman, isang araw, habang siya'y nag-iinom at nagpapakasasa, may lumitaw na kamay na sumulat sa pader. No? Habang nag-iinom siya, may nakita siyang kamay na biglang sumulat sa pader. At hindi niya maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng nakasulat. Kaya ipinatawag niya si Propeta Daniel para ipaliwanag sa kanya kung ano ang kanyang nakita, kung ano ang sinulat ng kamay na kanyang nakita. At dito, ipinaliwanag ng propeta. Una, sabi, nabibilang na ang araw ng kanyang panunungkulan pagkat wawasakin ito ng Diyos. Nabibilang na ang araw. Pangalawa, siya ay tinimbang ngunit kulang. Pangatlo, ang kanyang kaharian ay mahahati at ibibigay sa media Persia. Yan ang ibig sabihin ng nakitang sulat ng hari. Samantala, punta naman muna tayo sa Ebanghelyo. Kakaibang katapusan naman ang ipinapakita ni Jesus sa ating Ebanghelyo. Sabi niya, darating ang araw na ihaharap tayo sa gobernador at hari. At ito ang pagkakataon nating magpatotoo sa Diyos. Yan ang katapusan para kay Jesus. Tayo ay haharap sa gobernador at mga hari at magpapatotoo tayo sa Diyos. Kung pagsasamahin natin ang tema ng unang pagbasa at ng ebanghelyo, magandang gamitin natin ang pagninilay sa tatlong pangitain kay Haring Belsasar bilang ating patotoo sa Diyos kapag dumating ang ating katapusan. Maganda yung unang tanong. Yung unang tanong sa hari, kung nabibilang na ang araw natin, ano ang maipapakitang nagawa natin? yung hari na buhay mo walang katapusan nagpasasa pero ang tanong sa kanya kapag nabibilang na o oh, nabibilang na ang yung katapusan ano ang maipapakita mong nagawa ikalawang tanong kung tayo ay titimbangin tayo ba ay nagkulang Magandang tanong yan, no? Sa ating katapusan, kung titimbangin tayo, tayo ba ay nagkulang? At pangatlo, sa katapusan ng lahat, meron sa ating babawiin. Kung tayo'y namumuhay sa pasasa o marangya, sa ating katapusan, lahat yan babawiin. Pero ang tanong, ano ang ginawa natin? Mga kapatid, ang paghahanda sa ating katapusan ay dapat ginagawa araw-araw. Lahat tayo parang yung hari, may pagkakataon, may oportunidad. Pagkakataong maging doktor, pagkakataong maging ama o ina hindi lahat nagiging nanay o tatay. Pagkakataong maging guro, ako, pagkakataong maging pari, ang tanong sa atin, paano natin ginagamit ang pagkakataong ito? Pag tayo'y tinimbang, tayo ba ay nagkulang? Ngayon po ay inaalala natin ang ating mga mahal sa buhay na yumao. Yung mga mahal sa buhay nating yumao, nauna na ang kanilang katapusan. Wala na silang oportunidad. Wala na silang pagkakataon na ayusin pang kanilang buhay. Kaya nga tayo ay nagdadasal para sa kanila. Tayo ang hihingi ng tawad kung sila man ay nagkulang at ngayon ay tinitimbang. Kung sila man ay nagpasasa sa buhay at walang ginawa. Tayo, ang magdadasal para sa kanila. Pero tayong nabubuhay, may pagkakataon. Tayong nabubuhay, mayroong oportunidad na paghandaan ang ating katapusan. Ginagawa ito araw-araw. Kung paano tayo nabubuhay, yan ang magiging batayan. Dahil sa huli, tayo'y babalikan at tatanungin ano ang nagawa natin amen tumayo po ang lahat manalangin tayo sa Diyos Ama upang tayo ay makisalo sa alay niyang bagong buhay para sa atin sa pamamagitan ng pagpapakasakit, kamatayan at buling pagkabuhay ng kanyang anak na si Jesus, Ipanalangin din natin ang ating mga mahal sa buhay na yumao. Naway makapiling sila ng Panginoon at makaisa sa kaluwalhatian ng kanyang kaharian. Sa bawat panalangin, ang ating pong itutugon Panginoon ng buhay pakinggan mo kami. Panginoon ng buhay, pakinggan mo kami. Nawa ay maipangalat at maisabuhay ng sambayanan ng Diyos ang mabuting balita ni Jesus ang gumapi sa kasalanan at kamatayan. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, pakinggan mo kami. Nawa ay makabangon ang ating bayan mula sa kahirapan at pigati ng buhay upang makapamuhay tayo sa pagkakaisa at kapayapaan. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, pakinggan mo kami. Nawa ay madama ng mga naghihirap, may sakit at nalulumbay ang pagmamahal ng Panginoon sa pamamagitan ng mga taong bukas-palad na tumulong sa kanila manalangin tayo panginoon ng buhay pakinggan mo kami nawa ay tanggapin ng panginoon kaisa ng mga anghel at mga santo ang mga kapatid nating yumao sa kaluwalhatian ng kalangitan manalangin tayo panginoon ng buhay pakinggan mo kami Nawa ay basbasan at aliwin ng Panginoon tayong lahat na nananalangin at nalulungkot sa pagyao ng ating mga kapatid. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, pakinggan mo kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, ating ipanalangin ang iba pang mga pangangailangan ng ating pamayanan ang mga dumudulog sa birhen de guia pati na rin ng ating pansariling kahilingan manalangin tayo panginoon ng buhay pakinggan mo kami ama ng buhay na pagtagumpayan ni Jesus ang kamatayan para sa amin. Tulungan mo kaming makabangon sa aming kapighatian at kalungkutan at huwag kaming ilayo sa iyong kasamahan. Ikaw na nabubuhay at nagahari kasama ni Yesus at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po po ang lahat. Kapuri-puri ka, Diyos amang lumikha sa sanlibutan sa iyong kagandahang loob na aming may alay mula sa lupa at bunga ng aming paggawa ang tinapay na ito para maging pagkaing nagbibigay buhay. Kapuri-puri ang pong may kapal ngayon at kailanman. Kapuri-puri ka, Diyos amang lumikha sa sanlibutan sa inkagandahang lob. Naritong aming may alay mula sa katas ng ubas at bunga ng aming pagawa, Ang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng iyong espirito. Kapuri-puri ang Poong may kapal ngayon at kailanman. Mabuhay ang lahat. Manalangin kayo, mga kapatid, upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang ban. Aman naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay bilang hain naming nakahanda upang ang mga pumanaw ay makasapit sa iyong buhay na payapa. Sa hanay ng mga mapalad na nagkakamit ng kaligtasan, sila nawa ay mapabilang pakundangan sa ginaganap ngayong pagdiriwang. Sa pamamagitan ni Yeso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Ipinasya niyang kusang mamatay upang sa sandali ng aming pagpanaw, sino man sa amin ay huwag mawalay sa iyong pagkupkop at pagmamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhot po. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong espirito, ay gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniyabot sa kanyang mga alagad at sinabi... Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iniyahandog para sa inyo. Gayun din naman, numatapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin itong kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Kapinin ninyo ito sa pag Sa akin. Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananam pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, kami ay natubos mong tunay. Poong Jesus naming mahal, iligtas mo kaming tanan, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay, at ang kali sa nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig kay isa ni Francisco na aming papa, ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, kayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo't pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakahagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ng kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salang. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat na masama. Pagkaloban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at wag ang aming pagkakasala. Pagkaluban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa inyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilot po. Ito ang kordero ng Diyos. Itong nagali sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Buksan nawa ng may kapal ang pinto ng kalangitan upang doon ay manahan ang yumaong ating mahal sa ligayang walang hanggan. Tumayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang iyong pinapagsalo sa banal na pakikinabang ay magkamit na ng kaganapan nito at ang mga yumao ay idinadalangin namin iyong kaawaan at ipagkaloob ang kapatawaran pakundangan sa aming ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayking taglay ang pag-ibig at kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.